Pero di na tayo. Ano pwede. Dahil sangin wala number 2 sangin jersey number 2 ayun. Number 2 na outball pa. Shoot and pero di na tayo. Mga Honduras sungin, stopper niyan. Sungin, ang pero. Talong lagi. Pila nga, jersey number 11. Bola tumbayin. Nungalang nga. Nungalang pala. Moment. Nupihan, shoot and pero. Ayaw, kikini. Apa hal tayo nandiyan ng tumbayin. Nung kong Nito na ang pera ang kasama niya nito at foul putago. Hangin. Bola controlling ang hangin. Langahin pass carry ball. Tingnan ako na tuloy din. Out kita. Patang simpanan. Lupihan dahil outball ang pero tayo. Ang pero man kinungahan ang pero. Nungahan hoyin. Hangay na hoyin. Hangay bobo outball tayo. Yang pinball kontra misalnya sakilin ano pila hoy mo ba itu kami temo nang sila mga handbolan hoy ball controlling nupihan na kontrolin mga tangin nupihan hoy sisira kun badung lang apa tayo. Stopper, Sisi yang bersunam hari ini. Tuan awan setting number 9. Surans awan samin lakukan loh pass balling. Control ball ni pian control balling. Number 9 ang pelun ni Benuin galuni attack ball le. Alap tepun Augin. Antara dia tay. Augin antara. Hilang ay itam. Ang paumlo ito. Yan itam. Kasih balon. Alang kinilitiho. Gol taho. Minus kayong Nungahan bola sangking umpah nupihan outball serta launching heading bowling banding yung bola tu hai tanjol lineman panjang ambil panjang bawah pasaran amun biasa yung ayo demi patama kipanduin mungkin hai tanan kinamanin bolan pedeng heading bowling Nungahan ball, ayaw nyaupi na dal outside. Nupion pahi, ang pero kedua tayo. Stopper number 14 ang pero lanuahan controlling yung lampunin. Sisi, number 2 ang pero dito. Outball. Nungahan pahi, stopper sisi dan tayo ang pero tayo. Surang pero sisi na itanan pero ngalahon tutup tayo number 9 in Alwood number 9 Mia Samuel hello antay pa anong kapit foreign po tayo dengan foreign po sisi na tayo lang number 14 amanin bola controlling na hotak ito outball
Kahin nga hanabulan sa mga tay. Amin hazunye mga hala. Hanipiyak sitanan hazunye. Paitan pesule. Hagaw ng pele. Kipal nuin. Anaman ni. Anak zulu panin. Kono pejutan. Kono usugin. Kasi number 2 ng pedo. Lahin. Ang dalawin. Lupihan. Lupihan sa tawi. Lupihan ako sa amin. Dahil palit ka mo. Handle. Handle pa. Pacambero. Tayo lupihan corner cut. First corner ng Pedinatan. Number 11 yan po. Tampian! Number 9 corner ng Pedinatan. Ang tempo hanggang out na Pedinatan. Tension bowling. Ball controlling. Ball controlling tayo. Out. Ano naman number 2. Lupihan. Lupihan. Nelpi yung Bolsonin. Nelpi. Zasi Jalukat. Hega ng pele. Lahun handball kita rin. Paanin kita po. Akisonin ay taasonin pa ang pere tayo. Ipal mo. Kita tatsin. Langaw. Hebain. Direct kita po. Laya jukam ho inakiwam volunteer hon jukam ho hi ve pawo jukam ho mi la kitang thaw long ta he football year number 1 Lupi Jero no ball number 9 handball. Lupihan ayun. Lupihan ang pedo kini. Ayun. Number 14. Ball control ulit po. Stopper hand. Doon tingdawin. Ayun. Pedo. Lakuha ngayon doon nalapin. Number 14 na nalapin. Kini ang packet doon. Natin ball control balloon. Carrier balloon. Ayun, pass the ball in. Lahuan mo po ang lapit kinin mga ho. Ay, natin ang pero. Ay, tanong lang din mga ho na controlling. Mga ho na hayin. Nito na Jero ka. Pwede tayo. Ang phone, pwede na tayo. Ang pagawin. Yabayin pa tayo. Ay, tayo ng sudan to ay na. Niyang lang kami. Pwede nga na ay tayo. Katalbit tayo. Hindi football here. Lupiha Jera Dhahatu. Football here Nilatu. Lupi 1-0. Terakhir satu
Buwan out kita mo. Nangahanan pwede kita mo ka. Nipihan ang sila. Nipihan ang pwede. Nipihan ang pwede. Nipihan. Nipihan ang pwede. Nangahanan kisuwa. Kisuwa. Nangahanan. Nipihan ang nangahanan. Tutan ke mana pen versi number 16 pada kini nela henderita number 2 versi number 2 suran balon Daniel tengah lagi Daniel nanti dapat alam bola mo kontrol kini abu bukan abu ang sorotai abu ang sabinan don nipiha tutama mga hacho asam na banjir ta mga wahilo na ndel follow wala nipihan ang pwede, nipihan. Mga hasan kita, mga hangin, mga hangin, abo. Hangin, abo ang sorotai, mga hangin, abo ang sungin. Next, sabi nga, Enjokut, men, football abi, Enjokut team ho. Nalahan na abo ng atawi. Hulawin, and you could team. They do an tapel. Outbreaker. No, follow by one, no, I'm a picture. Pasal sebelah ni Enjokut team versus Kota team Mengayak sekolah balon Hanyut Mengayak kabin tagap manager Pulitsoy Captain Sailen Jinkulun Heming Walilin Martinlin Gopal Sonminlin Paulosan Tan anak peluru nila 2 champion football year 2-1 Nipihawan mga hati kahit nipihan handle ang pwede mo tayo handle Dukandar hahal nandang malang nitay malahan nang mo nanalo tayo hahal dukano na sa aile dukandar hala then itong sisingin Siberia Mutiha Tim Nahati extra time itu entah agak agak pinu ba no nawal nan ki shoot go pile hon jing ne te kinam chai lo la ata na them the ve tu ko ma ding na ho top ni ta ve as u nung ge boy hey